Kung wala kang idea kung ano ang Himalayan salt lamp, iisipin mo siguro na ito ay isang karaniwang lampara lang. Ngunit lingid sa ating kaalaman, ito ay nagbibigay ng binipisyo sa ating kalusugan. Tulad ng pagsipsip ng radiation, paggawa ng ions at counters sa mga taong nagdurusa sa mga sentumas ng trangkaso. Sa mga nagdaang taon, ang Himalayan salt lamp ay kinilala sa katanyagan sa mga larangan ng feng shui. Ang mga interior designer ay ginagamit ang mga ito bilang kaakit-akit na pandekorasyon at nakapagpapahusay ng estetik ng isang bahay. Ano nga ba ang papel na maaaring gampanan nito sa feng shui? Ito ay may tatlong kategorya depende sa pinagmulan nito. Sea salt, wealth salt, at rock salt. Ang tunay na mga Himalayan salt ay rock salt na mula sa Pakistan, na pinaniniwalaan na tunay na salt lamp na ginagamit sa feng shui. Kabilang sa mga rock salt lamp, merong 4 na subcategory na tumutukoy sa lakas ng metaphysical na mga ito. At naiiba sila sa kulay nito: puti, dilaw, rose pink, at blood red. Ang puti ay pinakamura at ang pula naman ang pinakamahalaga pagdating sa halaga nito. Pinakamahalaga at pinakamakapangyarihang salt ay ang blood red. Hindi nakakagulat na kung minsan ay makakahanap kayo ng pulang Himalayan salt lamp na labis ang presyo kaysa sa mga puting salt lamp. Ang pinakamadaling paraan upang matukoy kung bumili ka ng isang pekeng Himalayan salt lamp ay obserbahan sa 2 katangian. Gaano ito kadaling mabasag o kung nagpapawis ba. Tandaan natin na ang produktong ito ay gawa sa asin. Nangangahulugan na ang katawan nito ay binubuo ng mga mineral. Kung ito ay iyon ihuhulog, mananatili ito sa kanyang anyo at hugis. Kung ganon, ang binili mo ay isang genuine. Kung hinulog mo naman ito at pumalbog ito sa sahig, malamang ito ay hindi gawa sa asin. Ang mga salt lamp ay maaaring mag-alis ng negatibong enerhiya sa pamamagitan ng pag-iwas, pagharang at pag-cure. Maaari rin itong makaakit ng yaman sa pamamagitan ng paglalagay sa mga lokasyon ng kayamanan sa bahay. Ang paglalagay ng Himalayan salt lamp sa isang gilid ng mesa sa tabi ng sofa ay maaaring makatulong na protektahan ang mga taong nakaupo sa sofa mula sa pag-atake ng isang nakahantad na haligi sa gilid na iyon. Gumaganap ito na parang isang bundok para sa isang protektibong enerhiya na inilalabas. Ang mga kulay rose pink at blood red ay angkop dahil sa ang mga ito ay ang mga premium na lampara na makakukuha ng swerte sa kayamanan. Lalo na kung ang mga sulok ng yaman ay matatagpuan sa timog kanluran, southwest at hilagang silangan, northeast na mga sektor ng bahay, dahil ang Himalayan lamp salt ay may base na enerhiya ng lupa. Maaari mong makita ang Himalayan salt lamp sa iba't ibang hugis at laki nito. Ang mas malaki nito ay mas malakas na makaka-impluwensya sa enerhiya sa paligid nito. Alalahanin, ang isang tunay na salt lamp ay nangangailangan ng ilaw na mapagkukunan upang mapanatili ang hugis nito. Kung papatayin mo ang mga ilaw, magsisimulang matunaw ang asin at mahahanap mo ang mesa kung saan ito basa ng tubig na asin. Kung nagustuhan mo ang video na ito at bago ka pa lang sa channel ko, please like, subscribe, and share
At para ma-update ka sa mga bagong video, pindutin ang notification bell. Thank you for watching.